So magla-lunch muna kami dito guys. Dito tayo sa ano bang pangalan dito? Sa kainan, may kainan dito. Dito lang may kainan eh. Kasi dun pala sa baba, dun sa mga may malalaking robot, ano pala yun, may mga pang snacks lang. Makain ka talaga dito dapat. So nandito kami sa Uy! Yung ambience. Tapos namin kumain, maya-maya punta na rin kami doon. Taka lang. Taka lang. Tapang init ito. Kaano kami guys. Tapos na kami kumain at pupunta na kami doon sa dyan sa mga may robot. Nakakahingal dahil masyadong matarik yung daanan. Wait, payon man dito. Ito yung nagamit namin yung paa nila, umbrella nila kasi may umbrella silang pinapahiram sa mga ano, guest nila. So ayun. Yung sakyan natin. Ano na taxi mo? Tapos yung kinainan namin, ako, ang tagal mag-serve. Pati na ba? Pati bill ang tagal. Bill na nga lang ang tagal pa. Pero ano pa naman nila yun, soft opening. So yung hard, maybe bukas pang hard. Diyos lang. bago pang ano kasi yun bukas. Kaya, so I'm so excited. Yun yung mga ano guys, yung mga gigantic. Mamaya guys, maganda dyan pag yung malapit ng sunset, maganda dyan. Pero ngayon mainit pa kasi. Kaya yan. So, yung kinain namin maano din kasi matatarik yung mga daanan. Yun guys, so back yung helicopter. Bongga. Wow, diri mo yung nice kayo. Papapasukin namin dito guys, ano dito 100 per 2 hours. Papasok sana ako kaso baka kasi masayang lang kasi baka magsawa siya kaagad, kaya siya lang muna. Last stop namin guys is magpapicture dito sa mga giant robot dahil maya uuwi na rin kami. So yun. Ayan, pauwi na tayo guys dahil ano na, medyo hapon na. Magpapagabi sana kami guys kaso si Hagrid inaantok na siya. Kailangan na namin umuwi. Magpapabook pa kami ng sasakyan namin guys. So andito na kami guys. Nagbihis na naman ako dahil sobrang init. Kaya ako naka t-shirt lang guys kasi by the way pala ang flower binigay sa kanya Hagrid. Tapos ako mag-CR na magbihis. Siya nagkuha ni Pang. Kuha niya ako ng flower. Sweet. Ang init ito eh. Kaya ako naka t-shirt lang pala kasi alam kong mahahabang at saka naka-shoes din ako dahil ano tawag dito bukid kasi ito eh. Parang bundok talaga yung lakad-lakad talaga. So yan, nagbihis ako ng very light, freshen up something. Tapos sabi ni Papa magkakape daw kami kasi hinihintay lang namin yung ano guys, shuttle na kuha sa amin dito. So tatawagan lang kami ng ano doon para kung nandun na yung shuttle. So dito lang kami mag-stay. So yan. Magpo-coffee muna tayo guys habang
Half na lang tanan. Dako hindi eh. Isa rin ka, water. Hello guys, dito kami sa taas. Tignan nyo naman yung view. Pakita ko sa inyo guys ha. Yung view talaga eh, kaiba. So, nag-ano lang ako guys kasi malalobot na yung tong phone ko. At ito na yung end ng aming trip dahil tomorrow ibang ano naman, activity yung mga magaganap. Activity talaga. So, ayun, kasi si Hagrid hindi din siya nakatulog. Hinintay lang namin yung aming shuttle na dadating. So, yun. Dito lang kami sa taas kasi wala nang araw eh. Pero actually maaga pa, 3, magpo 4 pa lang ata. So, ayun. Dito lang kami nagchichilak-silak. Tsaka kanina nagkakape lang kami doon. Hindi na ako nakapag-vlog doon sa baba dahil yun nga malapit ang malobat. So, magbababay na kami guys. I hope you guys enjoy. Please don't forget to subscribe and please like and share this video kung nagustuhan niyo. See you in my next video guys. Bye-bye. Papa. Bye. Baby, uy. Bye-bye sa... Nag-OA na naman siya. So, babush!